Ngayon, aalis ka ba sa katawan na yan o papatayin kita dyan mismo? Muling tanong ni Katunying. Wag! Ayoko pang mamatay! Wag po! Nagmamakaawang tugon ng mangkukulam. Pwes, alisin mo ang mga itinanim mong sakit sa katawan na ito! Utos ni Katunying. Ilang minuto lang ang lumipas ay biglang nagpagpag sa katawan ang pasyente. Mula sa paa, kamay, dibdib, at likod. Natanggal ko na! Tama na! Alisin mo na tong nakadagan sa katawan ko! Hindi na ako makahinga! Wika ng nakasapi sa pasyente. Agad namang lumapit si Katunying kay Alvaro. Alvaro, ikaw ang papatay sa mangkukulam para matapos na ang panggagambala nito. Seryosong sabi ni Katunying kay Alvaro. Tumangulang naman si Alvaro at lumakad papalapit sa pasyente. Nung oras na yon ay parang alam na alam ni Alvaro ang gagawin niya. Yung tipong bihasang-bihasa na siya sa panggagamot. Habang naglalakad siya ay kinuha niya ang itim na kahoy sa bulsa niya. Binulungan ito ng mga dasal sa libro niyang itim. At nang makalapit na siya sa pasyente, ay itinutok niya ang itim na kahoy sa bulsa niya. Binulungan niya ito ng mga dasal na mula sa libro niyang itim. At nang makalapit na siya sa pasyente, ay itinutok niya ang itim na kahoy sa leeg nito. At nagwika siya ng, "Malaya ka na, mangkukulam." Matapos niyang sabihin yan, iginilit niya ang kahoy sa leeg ng pasyente. Agad naman itong nangisay at yung boses nito ay parang nalulunod na parang may tubig sa lalamunan nito. Matapos yan ay biglang bumagsak ang katawan ng pasyente na parang lantang kangkong. Dali-daling nag-ihip ng dasal itong si Tunying sa palad niya at idinampi ito sa noo at tenga ng pasyente. Tinatapik-tapik niya ito sa pisngi at unti-unting nagising ito. Nang tuluyan ng nagkamalay, ay inabutan ito ng tubig ni Alvaro na inihipan niya ng dasal. Anak, kumusta? Anong pakiramdam mo? Ayos ka na ba? Tanong ng tatay niya. Opo, tay. Ayos na po ko. Wala na pong masakit sa dibdib ko. Wika ng pasyente. Masaya namang tiningnan ni Alvaro ang mag-anak. Lo, ganito pala ang pakiramdam ng makatulong, no? Napakasaya at napakagaan sa dibdib. Masayang wika nito kay Tata Tunying. Ngumiti lang naman ang matanda at tumugon. Ang pagtulong ng bukal sa kalooban ay walang hinihintay na kapalit ay ang pinakadakilang gawain ng isang manggagamot. At kahit ng ordinaryong tao. Kaya ikaw, Alvaro, tumulong ka ng walang hihintaying kapalit. Matapos sabihin ni Katunying ang mga katagang yon, ay lumapit ang mag-ama ng ginamot niya. Nag-abot ito ng sobre pero itinulak ito pabalik ni Katunying sa kamay ng ama ng kanilang pasyente. Salamat, pero hindi ako nagpapabayad. Wika nito sa Ginoo. Pero para sa inyo ito, Tata Tunying. Regalo ko sa pagpapagaling ninyo sa anak ko. Tugon ng Ginoo. Kinuha ni Alvaro ang sobre at tiningnan ito. Pagtingin niya dito ay nakita niya ang perang mga nasa 10,000 ang halaga. Noong mga panahong yon ay napakalaki pa ng halagang yon. Kaya na nitong bumili ng kapirasong lupa na pwedeng mapagtayuan ng bahay. Malaking halaga to, Manong ah. Pero, kagaya ng sinabi ng maestro ko, tutulong kami ng walang kapalit kaya paumanhin, hindi po namin ito matatanggap.
sabi ni Alvaro. Matapos yan ay ngumiti ang ama ng pasyente at nagwika ng, Gayon, hayaan niyo akong tumulong sa ibang paraan. matapos magsalita ay kaagad tumalikod ang lalaki na nakangiti at nagpaalam na ang mga ito. Makalipas ang ilang linggo, habang nagdidilig si Alvaro ay may isang truck na huminto sa harapan ng bahay nila. Ta, dito ba ang bahay ni Manong Tonying? Tanong ng nagmamaneho. Opo, dito nga po. Ano po ang may tutulong namin sa inyo? Tanong ni Alvaro dito. Matapos yan ay naglakad ang lalaking yon papunta sa likod ng sasakyan upang mabuksan ito. Kasi napag-utusan lang ako ni Mayo na ihatid to dito. Ilang sako ng bigas at 5 kartong dilata. Wika nito. Nanlaki ang mga mata ni Alvaro dahil sa mga binanggit ng lalaking yon. Agad siyang nagtatatakbo papasok sa bahay nila habang sumisigaw ng, Lo! May mga bigas! Nagulat naman ang matanda dahil umiidlip yon sa papag. Matapos yan ay lumabas silang dalawa at doon ay nakita ni Katunying ang mga sako ng bigas na nakakarga sa sasakyan. Kanino ito nanggaling? Tanong ni Katunying. Kay Mayor po. Pinadala niya dito kasi nagpagaling niya yung anak niya. Pasasalamat niya po ito. Nakangiting sabi ng nagmamaneho. Sige. Tutal, nandito ka na din naman. Maaari mo rin ba kaming tulungan na ipamahagi ito sa mga tao na taga rito? Agad na tugon ni Tata Tunying na ikinagulat naman nung nagmamaneho. Sige po, walang problema. Tara ho. Agad naman itong sagot. Tinatayang nasa 10 sako ng bigas ang nasa truck na yon at mga 30 karton ng mga sardinas at sari-saring pagkain ang nasa likod ng truck. Ipinamahagi itong lahat ni Tata Tunying sa mga taga-Bisaw na lubha namang ikinagalak ng mga taga-roon. Namangha si Alvaro sa ipinakita ng kanyang maestro. Wika niya sa kanyang sarili na, hindi ako nagkamali sa taong nilapitan ko at sa naging desisyon ko. Alam kong nasa tamang landas ako. Fast forward tayo. Lumipas pa ang maraming taon at lalo na ngang naging bihasa itong si Alvaro sa larangan ng panggagamot. Napakarami na niyang natulungan. Dumating sa punto na merong pangyayaring talaga namang sumubok sa kanya at sa kakayahan niyang manggamot. Isang hapon, may humingi ng tulong sa kanya. Ayon sa taong yon na ang gagamutin nila ay biktima ng yanggaw. Nakagapos na ito dahil hindi na niya mapigilan ang tawag sa kanya ng sumpa ng pagiging aswang. Pakiusap, tulungan ninyo ang anak ko. Samo ng lalaking lumapit sa kanila. Nakatingin lang si Tata Tunying kay Alvaro at doon ay nakikita ng matanda ang pagnanais ni Alvaro na tulungan ang biktima ng yanggaw. Lo, bago pa man niya maituloy ang sasabihin niya, ay pinutol kaagad ito ni Tata Tunying. Alvaro, ikaw ang lumakad. Alam kong kakayanin mo na yan. Agad namang tumango si Alvaro at pumasok sa bahay upang kumuha ng mga gamit niya. Unang beses sa kanya ang pagpapasuka ng sumpa ng isang nayanggaw. Kaya alam niya sa kanyang sarili na mahihirapan siya. Gayunpaman, ay hindi yun naging sanhi upang hindi tumulong dito si Alvaro. Nga pala, nasa edad 17 na itong si Alvaro noong mga panahong yun. At ito ang una niyang engkwentro sa isang bagong yanggaw. Manong, nasaan ang anak ninyo?
Tanong ni Alvaro pagdating nila sa bahay ng pasyente. Andun sa kwarto niya. Tugon ng tatay ng pasyente. Samahan niyo po ako, Manong. Wika ni Alvaro. Habang paakyat sila sa bahay ay nag-uusal na itong si Alvaro ng pangpuder at bakod niya. Dinukot na din niya ang kanyang itim na kahoy at binulungan ito ng, "Kaibigan, tulungan mo ako." Matapos niyang bulungan ito, ay nakaramdam siya ng isang napakabigat na kamay na animoy nakahawak sa kanyang mga balikat. Nakaramdam din siya ng kakaibang init na nagmumula sa kanyang dibdib na tumatakbo papunta sa kanyang mga braso. Matapos yan ay gumaan ang pakiramdam ng kanyang mga kamay na parang hindi na ito nakakabit sa kanyang katawan. Pagdating sa silid kung nasaan ang pasyente, ay huminga ng malalim itong si Alvaro at dahan-dahang binuksan ang pinto. Pumasok ito sa loob at tumambad sa kanya ang isang binatang nakagapos sa isang papag na gawa sa kawayan. Nakatali ng kadena ang mga paa at kamay nito. Wala din itong saplot at tuloy-tuloy yon sa pag-aangil habang nakatingin sa malayo. Sabayan pa ng walang patid na pagtulo ng laway nito. Nang makita ito ni Alvaro ay medyo nag-aalangan siya. Napaatras ito ng bahagya at naging sanhi upang tumunog ang sahig na gawa sa kawayan. Matapos yan ay napalingon kay Alvaro ang binatang bagong yanggaw. Pagkalingon nito ay agad itong umangil ng napakalakas na parang gusto nitong sakmalin si Alvaro. Dahil sa ginawa ng yanggaw na yon, ay nakaramdam ng takot itong si Alvaro. Nang akmang tatalikod na sana siya ay may boses ng isang lalaki ang kanyang narinig. Banayad ang boses na yon at napakalamig sa tenga. Nagwika ito ng, "Huwag kang matakot. Nasa likod mo ako." Matapos marinig ni Alvaro ang mga katagang yon, ay nilingon niya muli ang pasyente. Walang pagdadalawang isip na nilapitan niya ito at sinabihan ang mga taong naroroon na, "Walang makikialam, walang pipigil at walang lalabas sa silid na ito." Mahinahong wika ni Alvaro sa mga kamag-anak ng pasyente. Tumango naman ang mga ito. "Manong, kumuha ka ng isang basong tubig. Dali!" Wika ni Alvaro. Agad namang nagsali ng tubig ang ama ng biktima na nasa pitsyel sa loob ng silid. Iniabot niya ito kay Alvaro at nung hawak na ito ni Alvaro, ay inilagay niya sa baso ang kanyang itim na kahoy. Nagtaka ang lahat kasi ang kahoy na yon ay lumubog sa tubig na nasa baso. Di ba dapat lulutang yon? Kasi kahoy yun eh. Saksing buhay ang lahat ng mga naroroon nang biglang naging kulay itim ang tubig na nasa baso na parang hinaluan ng tinta ng pusit. Agara naman ang paglapit ni Alvaro sa pasyente matapos maging kulay itim ang tubig na nasa baso. "Manong, maaari mo ba siyang hawakan? Ipapainom ko kasi sa kanya to." Wika nito sa ama ng biktima. Kagad namang kumilos at hinawakan ang magkabilang leeg ng anak niya. At nang mapainom na ito ni Alvaro, ay bigla itong nanginginig na parang nakukuryente. Bigla itong tumigil sa paggalaw at unti-unti itong nawawalan ng malay. Kaagad namang nag-utos si Alvaro sa mga naroroon na kumuha ng mga layon ng kawayang malalaki at gumawa ng ekis na maaaring pangtali sa biktima. Dali-dali namang nagtakbuhan ang mga lalaking naroroon upang kumuha ng mga malalaking kawayan sa likod ng bahay nila. Ang tawag sa malaking kawayan na yon ay dalusan. Wala itong mga tinik pero napakatibay ng mga ito at napakakapal.
10 oras na ng gabi ang pagkapas nila ng dalusan. At nang matapos silang kumuha nito, ay dinala nila ang mga yon sa malawak na parte ng bakuran at doon ay iginapos ang biktima. Nung handa na ang lahat ng gagamitin, ay dinukot ni Alvaro ang balat ng ahas na kung tawagin ay magkalbukay o sawang kulay puti. Ibinalot ang dulo nito sa kanang daliri niya at idinukot ito sa lalamunan ng biktima habang nag-uusal ng mga engkantasyon. "Lumabas ka sa binatang to! Panulay ka!" Sigaw ni Alvaro sa tenga ng binata. Matapos niyang dukutin ang lalamunan ng binata, ay nagsimula na itong magsuka ng napakalapot na laway. Si Alvaro naman ay may hawak na baso na may tubig na kargado ng mga dasal. Nakatayo lang siya sa harap ng binatang nakagapos sa krus na kawayan, na parang meron siyang hinihintay na lumabas. Ilang oras ding nagsuka ng laway ang binatang yon, at dahil sa mga pangyayari, ay di naiwasang magtanong ng mga taong naroroon kung paano ito nagagawa ni Alvaro. Narinig naman to ni Alvaro, at kahit siya ay napapaisip kung paano niya nalaman ang lahat ng yon, samantalang ngayon niya pa lamang ito ginawa. Unang beses niyang magpasuka ng sumpa ng aswang. Animoy hindi siya ang gumagawa ng mga ito, gawa ng parang ang katawan niya ang kumikilos ng mag-isa. Isang bagay na lubhang ikinamangha ni Alvaro. Habang nag-aabang ang lahat sa kung anuman ang mangyayari, ay biglang nagsalita ang biktima ng, "Tay! Tay, may gumagapang sa loob ng tiyan ko! Tulungan mo ako, Tay!" Pagmamakaawa nito sa kanyang ama, humarap naman si Alvaro at nagwika ng, "Magtiwala ka. Ililigtas kita sa tulong ng mahal na Diyos Ama." Agad namang naglabas ng kapirasong papel si Alvaro at inusalan ito ng mga dasal. Matapos yan ay nilapag niya ito sa mga tuyong baon ng nyog na inipon nila kanina. Laking gulat ng lahat nang bigla itong nagliyab na animoy binuhusan ng gasolina. Matapos ng mga pangyayaring yon, ay agad niyang isinahod ang basong kanina niya pang hawak sa bunganga ng biktima ng walang pagdadalawang isip. Bigla na lang, merong lumabas na kulay itim na butiki mula sa bunganga nito. Itim na itim ang kulay nun na napakakintab ng balat. Ang laki nito ay halos kasing laki ng hinlalaki ng paa ng isang normal na tao. Kaagad itong inihagis ni Alvaro sa nagliliyab na mga baon ng nyog. Agad namang natupok ang nilalang na yon na galing sa tiyan ng binatang biktima. Matapos yan ay humingi si Alvaro ng tubig at inusalan ito ng mga dasal. Ipinainom niya ito sa bata nang wala nang binitawang mga salita. "Pwede niyo na po siyang kalagan. Maayos na ang kalagayan niya. Gagawa na lang po ako ng proteksyon para hindi siya mapasok pang muli nung yanggaw," wika ni Alvaro sa ama ng biktima. Akmang aalis na sana si Alvaro nang pigilan siya ng tatay ng biktima. "To, paano mong nagawang mapasuka ang anak ko? Sinabi kasi sa akin ng unang manggagamot na hindi na yun maaalis." Tanong ng tatay ng biktima. 4 na pala na manggagamot ang nilapitan nila, pero iisa lang ang mga sinasabi ng mga yon. Sumuko. Dahil hindi nila kayang tanggalin ang sumpa sa katawan ng binata. Maging si Alvaro din dahil sa unang beses niya pa lamang itong ginawa. Pero pakiramdam niya ay parang bihasa na siya at alam na niya ang mga dapat niyang gawin. Matapos ang araw na yon, ay naging kilala na itong si Alvaro sa larangan ng panggagamot.
Naging mahusay na din siya sa paggawa ng panghaplas at mga lanang pangontra sa lahat ng masasamang elemento. Kalaunay siya na lamang ang madalas humarap sa mga pasyente ni Tata Tunying sa kadahilanang matanda na ito. Nakaupo na lang palagi si Tata Tunying habang pinagmamasdan niya ang kanyang estudyante sa panggagamot. Dumating ang araw na pinakaayaw ni Alvaro, ang pagpanaw ng kanyang maestro. Okay, sunod kagad natin yung finale. Last part na yon. Salamat.